So, magandang araw sa inyo. Hapon, gabi, tanghali, kung kailan nyo papanood, mga katonyi, no? For today's video, magaan tayo. Papalitan natin yung thermal paste sa CPU and GPU nitong laptop. Tapos, papalitan na rin natin yung hard drive with an SSD. So, bakit? So, this laptop is with me for 4 years na. 3 to 4 years. And ever since, di ko pa napapalit yung thermal compound niya sa loob. So, nung last check ko, tuyong-tuyo na siya, so it may be affecting thermals for our laptop. Tapos yung hard drive naman, in HDD Sentinel ko siya, 9% health na lang. So, it would be best if palitan na natin siya. Kasi hintayin natin siyang masira, tapos tsaka natin order nitong SSD or another HDD for laptop. So, nabili ko for 80 gig lang for 3,500 pesos sa FB market. Tapos, ito namang Artist MX4 thermal compound ay nabili natin for 350 pesos sa FB marketplace lang rin. Dito malapit sa Dasma area. So, paano? Umpisahan na natin. Paano natin to bubuksan? So, first, i-unbox muna natin to MX4 thermal compound by Arctic. So, yan. Resealable zip pack naman siya. So, pwede natin siya i-store. Ano ba laman niya? Tingnan nga natin. Yan, thermal compound. Ito? Yun lang laman niya. Scan and with US $1,000 every month. Mamaya ka sa akin. Baka manalo tayo ng $1,000. Tapos, ito naman. Paano ba natin ito bubuksan? Meron mo siyang something dito. Teka, wala ko gunting. A few moments later. Ayun. Di na pala kailangan ng gunting. Napunit siya agad dito. Ayan, open natin. Team Elite for 80 gig. Ayan. L5 Lite for 8 gig SSD. Yan. Teka. Focus natin. Yan. So, yan yung mga components na papasok natin. Di ko na papakita kung paano ko bubuksan yung laptop, no? Kasi matagal na proseso. Mawawalan tayong memory. Pakita ko lang sa inyo pag bukas na. Okay? So, for the first part, no, tatanggalin muna natin to. Be careful lang, no? Kasi medyo sensitive yung ribbon na yan. Angat nyo na to. Oop, yeah. Yan, dyan siya nakakonect. Tapos, tatanggalin natin yung screw ng enclosure ng hard drive. Tagal ah. Yan. So typically, mawawala rin yung OS natin pag pinalitan natin yan. Kasi dyan nasa hard drive naka-install yung OS.
Try natin kung aangat to. Dapat maangat to eh. Nakalock. Let's try to slide it. Yan. Para matanggal siya. And here we go. Yan. So ito na yung hard drive natin na luma. Yan. So this is Seagate Mobile HDD 1TB. Ito yung 9% health na lang. So papalitan natin siya ng TeamGroup na SSD. So for the replacement, focus na natin. Yeah. Tatanggalin natin itong mga screw na nag-hold sa ating hard drive. Okay? Yeah. Now for the dismount. Yeah. Nakadikit lang yung block na ano sa kanya. Yeah. Dismounted na siya. Tatanggal ba natin to? This is just to protect the static parts ng moving parts ng hard drive. So di na natin siya isasama sa SSD siguro. Pero try natin tanggalin. Yun. Grabe yung dikit niya. So nakadikit lang siya sa sides. And that is our laptop HDD. Natanggal na natin. Actually, pag giveaway ko to, 9% lang to. 9% health na lang eh. Tapos, ngayon, ipapasok na natin si TeamGroup HD some shit. Yan, nakapasok na siya sa hard drive natin. Ay, hard drive bay. Drive bay. Drive bay tawag ko dyan sa ano eh. Nakapokus ba? Basta yung focus. Yan na, pinaka-focus na. Tapos, we'll screw it in. So, yan ah. Last but not the least. Tabingi pa. Ba yan? Pag ini-screw nyo yung isang bagay, dapat diretso. Oh. So, ayan na. Ready na siyang ikabit. So, tama naman yung arrangement natin. At kasi natatanggal to eh. Wala naman siyang screw. Pero di ako comfortable na tanggalin. Teka nga. Yun, tanggal siya. So, kakabit lang natin to. Diyan. Swak. Then we'll return this to its place. Yeah. So, naibalik na natin siya. Babalik na natin yung ribbon dito. Hirap. Yeah. Let's make sure na secure siya bago natin i-close. Yan. So, we have replaced our HDD with SSD. So, yun guys. Tatanggal ko na yung fan header. So, tatanggalin natin itong mahabang to. Which is
parang heat pipe, heat tube, copper pipe to transfer heat to the fan bago nila exhaust dito sa likod. So, yun, tatanggalin natin. So, yan, lumipat akong cellphone kasi nalobat na yung SLR namin. So, I will unscrew this. Stars ko siya, kasi hindi ko makagat yung mga stars. Philip said siya. So, we're in. Isang tip lang, pag nagbabaklas kayo ng ganito, nakakalimutan saan nakalagay yung mga screw na tinatanggal niya. Oh my god. Oh. Naku po. Saan napunta yun? Teka. Ito muna. Yan. Kakasabi ko lang ng tip, tapos ako rin yung sumira sa tip ko. Kasi nawala ko yung screw. Ito yung sa GPU. Ito yung sa CPU natin. Or baliktad. Makikita natin mamaya pag nilinis natin yung thermal paste. Yan. Kompleto na. So, let's pull it up for the fan and the thermal compounds. Yan siya. Tsura niya. Ito ilalagay and let's take a look. A closer look. Yan, ang itsura niya. So, lilinisin natin siya. Titingnan natin kung which is which. 2,000 years later. Yung nalinis na natin for the best part of this is applying the thermal paste. So, normally, pea-size lang ang lalagay mo. Lah, dami. Lumabas agad. Yan. Lagyan rin natin to. I don't know why dalawa to. Yan. Tama na. Tapos, tsaka natin ikakabit ang ating thermal tubes, copper piping, something. And press it. Kaya tayong pea-size method kasi we assume na pag inipit na siya nung ating heatsink is mas okay na siya. Ma-flatten siya. And it will spread evenly sa ating components. So that's it guys, nabalik na natin lahat ng components in one piece. So little overview ng mga alam ko na parts nito. So ito, yung battery compartment, yan. Ito yung fan natin. Diyan niya ina-exhaust. Tapos ito yung heatsink, something niya. Heatsink, yan. Ito yung for the CPU, this is for the GPU. Tapos, wala naman thermal pads yung mga ano dito. Ito yung RAM. So, lumalabas doon sa PC natin na 8GB siya, pero dito is 4GB lang nakalagay yung sticker. So, di natin alam kung ano talagang totoo. Pero, pag dinex diag mo, 4GB siya. So, yun. Next part nito is putting back the cover, tapos ibuboot na natin siya. So, let's go!
So ayun guys, no? We're done. Updating the drivers. Updating the GPU driver. So basically working na ulit yung laptop natin. So ang na-cover natin with this video is the replacement of HDD to SSD ng laptop. Tapos yung reapplication of thermal paste sa ating GPU and CPU. And rin tayo install ng bagong OS kasi bago yung hard drive natin, which is hindi naman natin na-expound gaano. Maybe on the next episode, request nyo na lang sa comment section kung gusto nyo malaman kung paano. Tapos after nung installation ng OS, little updates and update of drivers, yan na ilalahat. So maraming salamat sa panonood, no? At kung may gusto kayong video na malaman kung magagawa natin, try natin gawin. But for this video, that's it. Yun na muna lahat. Maraming salamat sa panonood and see you next time.